Gagawa po tayo ngayon ng pasulbot or sinulbot. Hello everyone! Meron po ako ditong 2 cups na glutinous rice flour. Lagyan lamang po natin ito ng 3-4 cup na tubig. Saktong-sakto lamang po ang sukat ng tubig na ito. Kung medyo dry naman, ay dagdagan nyo ng at least 1 to 2 tablespoon. Habang inilalagay ko po ang tubig, ay sinasabayan ko na ng paghalo. At pagkatapos naman po natin ilagay lahat ng tubig, ay atin na po itong haluin gamit lamang po ang mga kamay. Tuloy-tuloy lamang po natin hanggang sa ito ay mag-form na ng dough. Parang palitaw dough lamang po ang ating gagawin dito. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmos Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe na pwede nating pagkakitaan at pwedeng-pwedeng pang merienda ng ating buong pamilya. At kapag ganito na po, mapapansin nyo, hindi na rin po siya madikit sa bowl na ating ginamit at ganun din po sa ating kamay. Kapag ganyan na, ay okay na po ito. Saktong-sakto lamang ang consistency. Ngayon naman po ay gawin na natin yung individual na pieces. Ang size po na aking gagawin dito ay kasing laki lamang ng golf na bowl. So, depende sa inyo kung gusto nyo po yung mas malaki, pwede rin naman po at atin lang i-plot ng konti. So ganyan lamang po kasimple, bibilugin and then konting plat lamang po, huwag po yung masyadong plat na plat. At ulit-ulitin lamang po natin ang ganitong proseso hanggang sa tayo ay matapos. Bali, nakagawa po ako dito ng walong piraso. Ngayon naman sa isang kawali ay naglagay po ako ng isang lata na 400 ml na gata. Pwede rin po kayong gumamit ng fresh na gata at isang cup na asukal naman. Dark brown sugar po. Ang paglalagay po natin ng asukal ay depende sa tamis na inyong gusto. Pakukuluin lamang po natin ito at habang hindi pa siya kumukulo, pwede nating haluin paminsan-minsan. Para lamang po tayong magluluto dito ng palitaw. At kapag ganito na nakumukulo na, ilagay na natin isa-isa yung ating binilog-bilog na glutinous rice. So ayan, ganyan lamang po at hintayin natin na ito ay maluto. Paminsan-minsan nating hahaluin at hintayin lamang po natin na lumapot yung ating pinakasos or yung gata. So ayan, ang apoy po natin ay pwede namang high heat, pwede rin na medium heat, depende po kung kaya nyo i-manage. So ayan, kung nakikita nyo rin po, yung kulay niya ay medyo nagda-dark, nagiging shiny kapag ganyan na po at malapot na yung sabaw, okay na po iyan. Pero kung gusto nyo na medyo mas palaputin pa, pwede nyo tagal-tagalan pa rin ng mga dalwa hanggang tatlong minuto. Napakasarap po ng kakanin na to at napakasimple lamang gawin. Kaya naman, ito na naman ang ating isa sa pinakasimple at pwede pwedeng pwede nating pagkakitaan na higit sa lahat, magugustuhan ng ating buong pamilya, pwedeng pwedeng pang merienda at pwedeng pwede nating gawin pambaon. Napakadali lamang din pong hanapin ang ating mga ingredients at higit sa lahat tatlong ingredients lamang ang kailangan natin bilhin plus syempre yung tubig na ating gagamitin para sa glutinous rice flour at ito na ang napakasarap at napakasimpleng merienda na pwedeng-pwede nating i-partner sa kahit anong inumin. Kaya naman, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!